engine ng Motorstar Cafe 400. Meron itong 397cc. So, yon round off nyo na, 400cc to. And this is a Expressway Legal bike. So, Expressway Legal na din to. So, yun. 27 HP. So, not bad. Malakas-lakas na rin to. And of course, ayun, carbureted pa to. So, yun, all classic. Makikita ninyo. Naka-kickstart pa siya. Meron siyang kickstarter. And ngayon, 6-speed manual transmission. So, okay na okay itong bike na to. So, classic talaga. So, solid naman ang build. So, wala naman ako masabi sa engine niya. Yung bike na to. So, sa low to mid rev, nandun agad yung bigay ng torque tsaka ng power. So, ayun, kasi single cylinder siya and yun, 4-valve to na OHC. So, may kita natin dito, naka-dual exhaust exit siya. So, per valve, itinapat nila yung exhaust. So, yun, kaya naging dalawa yung ano niya, exhaust manifold or yung kanyang exhaust. So, yun, yung bigay naman ng power nitong bike na to, okay naman. Yun nga, sabi ko nga, low to mid drive. Yun, bigay agad yung torque. And ayun, talagang ano, classic bike ang datingan, yung hatak ng power, ayun. Hindi naman siya biten para sa akin kasi what do you expect into this bike? So ano, carbureted, single cylinder, so yun, ano, talagang classic. So yun, wala kayong hanapin na tulin dito or yung galit. So yun, talagang chill siya, yung power niya okay naman yung bigay. Para sa ganitong bike, okay naman to. So maganda naman yung bigay ng power nitong Cafe 400. Sa disc brake naman to. And of course, yun, okay naman yung braking power niya sa unahan, malakas naman. Pero hindi sobra lakas, ano, hindi naman siya super bitey. On time naman siya huminto. Ayun, makikita natin, single lang, ano lang siya, single disc na non-ABS. Pero yun, classic eh, so yun, okay pa rin naman, kahit ganito yung brakes niya. Pero yun, humihinto naman yung bike, okay naman. Naka-drum brake naman siya. So, yun. Another classicing sa classic bike. So, yun. Naka-drum brake siya. And sa likod, okay rin naman ang stopping power. Ano? Wala akong maiko-complain. Kasi yun nga, classic bike. And classic brakes. So, drum brake. So, okay pa rin naman. Ano? Still, humihinto naman yung bike. Ano? Talagang kailangan lang natin maging mindful sa pagpreno or kailangan nating mas maging ano, defensive rider dito. Actually, kahit sa bike naman, kailangan natin maging defensive eh. Tsaka ano, kailangan talaga natin alamin yung braking capacity tsaka yung limits natin as a rider. So yun, okay naman yung brakes niya. Rims sa unahan. So rims niya sa unahan is 2.50 na SPD ang brand. So SPD brand, okay naman yung brand na yan. Naka-alloy rims na to. So alloy to, tong kanyang mismong rim. Okay naman, and stainless na ang kanyang spokes. So okay naman yung brand na ginamit dito. So originally naka rim 19 to sa unahan eh, itong ganitong Cafe 400. Pero yon, ginawa na tong rim 17. So okay naman ang nangyari, gwapo pa rin naman. And ayun, I think mas gumaan yung bike kasi magaan yung ganitong alloy eh. Pero konting-konting difference lang naman yun, hindi halos ano, pansin yung bigat na yun. And ayun, custom mudguard na rin. So ayun, ganda naman ang pagkakagawa nitong bike na to. So maganda naman yung kinamit na material sa pag-custom. Sa likod, so sa likod, SPD rims din. So solid naman, parang katulad ng sa unahan. Rim 17 din to. Pero ang size nito sa likod is 4.25. So, mas malapad. So, ganun naman usually. Mas malapad talaga lagi ang likod kaysa sa unahan. So, okay naman. Naka-stainless spokes na rin. Maganda naman ang pagkakabil. Ayan. Okay naman. Gwapo naman tingnan. Sa unahan. So, yun. Makikita natin. Hindi siya naka-USD or upside down fork. So, this is the standard na fork. Telescopic fork. So, okay naman ang play. So, medyo nasa softer side siya. Pero, okay sa akin yun. Kasi, lalo na if you want to go off-road. So, yun. Okay naman yung timpla ng suspension niya dito sa likod. So, solid naman. And, okay naman ang kanyang build. So, maganda. And, ayun. Ang gusto ko dito is mahaba eh. Kasi, di ba, ano, from 19-inch, so malaki yung gulong niya. So, kaya mahaba rin yung kanyang forks. Pero yun nga, ginawang ring 17 nang nag-build itong bike na to. So maganda naman yung pagkaka-build. Makikita natin malinis naman. Sa likod, makikita natin hindi siya naka-monoshock. So makikita natin dalawa yung shocks niya rin sa likod. So okay naman yung shocks niya din sa likod. Pero however, pag may angkas, masyadong malambot. So madali naman ang solusyon doon. Kasi ayun, na-adjust naman yung kanyang spring. So okay naman. And ayun, di ko alam kung totoong may gas ba to or oil. Pero it works fine. So okay naman yung suspension niya sa likod. Maganda naman. Wala naman akong complain. Ano, malambot lang. Especially pag may angkas. Pero goods pa rin sa akin yun.
lalo na pagka nag-offroading ka, tapos yung solo, wala kang back rider, sa ano, wala kang pillion, so yun, okay naman. Natin ang mga other accessories na binago dito and mga gamit. So ayun, makikipansin natin yung kanyang handle grips. So ayun, classic handle grips. So maganda ang kanyang handle grips. Gusto ko. Malambot and good quality naman. Pero nakita ko to eh, parang nasa 100 pesos lang to. Pero ang ganda ng quality, solid naman. And ayun, clip-on mirrors na natutupi. So okay sa akin yan. Pero however, hindi ito yung gusto kong lens or yung mirror. Kasi itong mirror na to, maliit yung nakikita eh. Hindi siya wide. So yun yung complaint ko dito. And then makita natin yung happy na kang handlebar niya, tsaka yung mount. So iba na rin. So maganda yung ginamit na handlebar. Gusto ko rin naman pati yung kanyang adapter or yung kanyang extender. So ayun, handlebar extender. So yun, extended na siya. Mas mataas ng konti. So gusto ko naman kasi upright na upright yung position dito sa bike na to. And ayun, phone holder. So ganun din dito, naka yung handle, same handle grips. Maganda rin naman. Clip-on mirrors, so stock na handle grip. Sorry, brake levers, handle grip tuloy. Yan, pati brake master, stock. And ayun, ito yung usong-usong ginagawa ngayon sa mga ganitong cafe racer or scrambler or brat. So yung mga ganitong style. So ito, nasa ano to, side to ng brat na scrambler. So, ito yung usually ginagawa, yung integrated na gauge. Bahayin natin. So, ayan. So, you can see, nandito na yan. May gear indicator ka. Neutral indicator, park light. Kailaw pala to. Naka-park light. Tapos, so yun, RPM. You got your fuel gauge, your speedometer, and your total auto. So, ayan, integrated na. Kasi dun sa original na Cafe 400 cluster gauge, dalawa yan. So, na analog. So, yun. Dito integrated na pinag-isa. So, ito nabibili ito sa Shopee Lazada. Good quality naman tong ganitong gauge. Ito ko naman siya. So, goods yan. Custom here is the headlights. So, may kita natin. LED na siya. And maganda naman yung quality. So, sa Lazada din ito nabibili. Pero nakikita ko ito sa Lazada. So, ito yung mga ginamit na accessories, materials dito sa bike na to. So, goods naman. And yun, stock yung kanyang signal lights. So yun, hindi pa siya LED. Pero yun, pwede mo naman palitan ng LED to na peanut. So yun, okay naman, gwapo naman tingnan. And stock na busina. So yun, goods naman. The color of the tank, iniba na rin. Pati yung kanyang tank grip. Usually meron tong tank grip eh, sa original ng Cafe 400. Pero yun, tinanggal na. Yan. Gusto ko naman yung color combination niya. Okay naman. But however, may comment ako sa paint. So, yan. Hindi gaano na perfect yung pagkakabuga ng paint. Makikita natin meron siyang orange peeling. Pero madaling magamot yan para sa akin. Kasi yun, nagbibuild din tayo ng motor eh. Nagpipintura din tayo. Pero goods pa rin to sa akin. Ayan. Kita natin, iba na rin yung puan. Siyempre, custom seat na rin to. So, ayan. Malambot naman. However, medyo kung ako yung magbi-build or kung ako dun sa builder, medyo nilaparan ko ng konti para hindi ko tamaan yung ano, yung tubo. Kasi pagka ano, tumatama sa legs yung tubo eh, medyo masakit. And masyadong ano, malambot yung comment ko. So bumabagsak yung foot mo. Especially if kasi bigat ko yung sasakay. Pero yun, comfortable pa rin naman. Yun. Tsaka yun, mababa yung seat height na nito, sobrang baba. So abot na abot siya ng lahat. And yun, ganun din sa pillion, wala namang reklamo yung ano, umangka sa akin dito. So yun, malambot naman daw, comfortable. So okay din. And ayun, naka-U-bend na rin to. So usually, ganito talaga ginagawa sa mga cafe racer, pinapalitan ng U-bend. So ayan, naka-integrate LED strip na rin to lights. So kombinasyon na to, nandito na rin yung signal light, tsaka yung brake light. And ayun, plate holder. So ito yung kanyang pinaka-plate holder. Okay naman, gwapo naman tingnan. As you can see, gwapong-gwapo naman yung bike. Ito natin, stock exhaust pa rin siya. So these are the stock exhaust of Cafe 400. Tahimik yan, hindi yan maingay. So ito yung stock niya pa rin. So sound check natin. Kill switch. So yun, that's the sound of the Cafe 400. Overall, okay bang kumuha ng Cafe 400? So sa akin, if you're a builder, so gusto mo rin ng mga ganitong klaseng bike, gusto mo mag-custom ng ganitong bike, well sa akin, oo.
Lalo na ngayon, mga second hand nito is nasa 120, mga ganon. So, brand nyo nito, nasa, alam ko, nasa 140K, something like that. So, sa akin, ano, okay siya sa price point niya kasi marami kang pwedeng gawin. Pwede mo siyang i-custom ng ganito. So, nasa sa'yo kung paano mo siya i-custom. So, nasa iyo naman kung paano mo siya i-build. So, sa akin, okay kumuha ng Cafe 400. So, ayun, marami kang pwede gawin. Just this bike. So, may kita nyo naman, pinalitan na ng rims. So, handlebars, headlight, U-bend, ayan, okay na okay pa rin. Marami kang pwedeng gawin sa bike na to, yun yung nakakatawa dito. And of course, the best thing here is expressway legal na. So, ayun, pwede kang pumasok ng expressway. So, yun, chill-chill ride ka lang, hindi mo naman kailangan ng performance sa ganitong bike eh. Sa akin, okay naman performance yan eh, nag-100 naman eh. So, sa akin, big deal na yun. Kasi, ang expressway naman natin is 100 lang ang limit, so yun. Sunod tayo sa limit. So, okay naman to. Pang expressway. Okay naman. Pang daily. So, yun. Daily ride. Okay rin naman kasi nagre-range naman yung fuel nito ng 20 kilometers to a liter. So, yun. What do you expect? Kasi yun nga, carbureted. And yun, classic bike. So, yun. Classic na classic eh. The best thing here is yun nga, pag na-custom mo tong bike na to, ikaw lang yung may ganyong itsura. Tsaka, yun. Pag custom mo, sarili mong design. So, yun. Mapapagmulaki mo na, ah, build ko to. And, ano, that's the one thing na, ano, you should be proud of kapag build mo yung bike. So, yun. Guwapo naman ang Cafe 400. Maraming pwedeng gawin. Nakakatuwa. Kasi you can custom. Pwede mong palitan ng kung ano-ano. Yun. Guwapo naman. So, okay na okay kumuha ng Cafe 400. Para sa akin. So, mga price point na ngayon is yun nga. Sabi ko nga kanina, sa 120 second hand or pinakamababa siguro nito nasa 90. Pero, yun. Bihira yung ganun na nagpapakawala ng 90. So, sa akin, okay tong Cafe 400. Goods to. Solid naman. So, ako natutuwa ako sa bike na to kasi daming pwedeng gawin and expressway legal na. Sa akin, okay naman performance. Yun talaga. The rest is classic. So, yun. Okay na okay naman. I hope you like this bike. I hope you like this video. So, yun. Busina Motor here, guys. So, God bless po and bye!